Hello. Hello. Good morning, good afternoon, good evening, Luzon, Visayas, and Mindanao. At sa buong mundo, asan man po kayo ngayon, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. So welcome to our Live Good business presentation, the membership that pays. Narinig nyo na po ba ito? So listen very carefully kasi sa ilang minuto po, no, pag-uusapan po natin yung isang opportunity na pinaka-viral, pinaka-trending, the hottest topic in the industry na grabe po ang opportunity na to kaya sobra nakaka-excite. Okay, but before I proceed, I wanna introduce to you myself, no. I am Mentor Vilma Sabulao. Isa po akong diamond na dito sa Live Good at sumali po ako last February 10 of this year, 2023. Okay, so makinig po tayong mabuti. Dito muna tayo sa be at the moment because ito pong pag-uusapan natin ngayon ay isang extraordinary opportunity na pwede pong baguhin ang buhay natin extraordinarily. Exciting ba yon? Okay, so ayan po. So I am now on a Crown Diamond run. Ayan. So sino po ba ito si Live Good? Live Good is a revolutionary multi-level marketing company that is making a remarkable strides in the health and wellness industry. Ayan po. So dito magpapaka-healthy po tayo at ang Live Good po ay nag-o-offer ng mga nutritional supplements na mag-i-enhance po ng ating immune system, fortify our organs, promote the overall wellness of our body. At ang pinakamaganda po dito, lahat ng mga produktong pag-uusapan po natin ngayon ay ang laki po ng matitipid natin compare po sa ating pong mga competitor. So this is a revolutionary company. So ibig sabihin po, binago po ni Live Good ang mukha ng industriyang ito na kung saan tinanggal po lahat ng mga pahirap. Like for example, dito sa Live Good, wala na pong quota, wala pong auto ship, wala pong points monitoring, wala din pong forced buying of the products. Bibili ka lang kung kailan mo kailangan and no more overpricing of products. Gustong-gusto nyo po yun, right? So what else? Dito po sa Live Good, tayo po ay magpapaka-healthy with highly affordable and match quality supplement at a wholesale price. Paano po ba nangyari yon? So yun po yung pag-uusapan po natin ngayon. And then we have this full funnel marketing system, tools and training. Hindi po tayo mahihirapan para i-market kasi naka-ready na po ang ating pong support system. And this company is newly launched globally. Wow! So open pala tayo sa mga iba-iba pong bansa. So simple, powerful, lucrative pay plan, madali pong unawain. And this is a perfect home-based business open in 200 plus countries. Sa panahon ngayon, andito na po tayo ng the new age of building a business na pwede niyong gawin na kahit nasa bahay lamang po tayo using your gadget at the tip of your finger. So again and again, who is Live Good? This is the membership that pays. Narinig nyo na po ba yon? Bago, isn't it? So ano po ba ang ginawa ni Live Good? Bakit ito membership that pays? So, inadapt po niya ang system ng subscription industry at ito pong industriyang ito ay talagang booming. Like for example, I'm gonna give you an example. Ang Zoom po ay sumikat ng panahon ng pandemic na kung saan yan po yung ginamit natin na mode for education and for other businesses. So, nag-generate po ito ng 2.65 billion annual revenue. So, yan po yung mga subscription industry. Isa lamang po ito, no? Another one, we have this Costco. Si Costco po ay sikat po yan sa mga ibang bansa na kung saan mabibili po natin ang mga produkto doon ng murang halaga. Okay? So it has 107 million cardholders with 3.5 billion in membership fees. So ito pong mga to, bago po natin ma-avail yung mga privileges in joining this kind of program, so we need to pay a certain fees, no? Magjo-join po tayo sa kanilang member na as a member and then mai-enjoy po natin lahat ng mga benefits. Okay po? So that is Costco. Makakapag-shopping ka ng murang halaga. So isang sample po ito ng mga subscription industry. And what else, no?
Ito po yung isa sa mga sikat na sikat. Ito po yung Netflix. Ang Netflix, halos mga bahay po ngayon ay meron na. It has 230.75 million subscriber at nag-generate po ito ng 31.6 billion US dollar annual revenue. At dahil po dito, yan po ang naging idea ni LiveGood na kung saan inadapt po ang sistemang ito, okay po, na nag-come up po ito ng mga either annual or monthly revenues. So among all the popular membership, again and again, we have Netflix, Amazon Prime, Sam's Club, Disney, and Costco. So isa lamang po ito sa mga example. Ang hindi natin alam, like for example, ang ating po mga cellphone, ang ating po mga kuryente, yan din po ay in a form of subscription that the moment na hindi na po tayo nagbayad, napuputol, isn't it? So ngayon, anong relevance dito po sa LiveGood nito? Okay, take a look on this. Again and again, we are a membership that pays na kung saan ang kaibahan, si Netflix, si Costco, si Amazon, si Disney, si Sam's, wala pong balik yan. So, sino po ang kumikita? Tanging ang company lamang at tayo po ng mga members ang mai-enjoy po natin yung benefits. Now, listen very carefully kasi si LiveGood nag-come up po ng subscription in this a subscription method na wherein it will generate income. Kaya nga tinawag po tayo dito the membership that pays. So, like Amazon, kilala niyo po ba si Amazon? Ito po ay nag-start way back 1995 na kung saan it started with book selling, okay po, through online. Pero si Amazon ngayon, by year 2000, it goes beyond books. Marami na po tayo makikita doon like clothing, toys, kitchenware, and so on and so forth. So that system, inadapt po din ni LiveGood yan like Amazon na kung saan tayo po, we were launched December 13 of 2022 in Florida, USA with the membership that pays. Ayan po, no? Na kung saan si LiveGood ay open in 200 plus countries. Exciting, isn't it? So now, dito po, nag-umpisa din po si LiveGood with high quality and very affordable products. Okay. At ang nakakatuwa po, hindi lang po tayo revolutionary company, we are even an evolutionary company because LiveGood will be the Amazon of network marketing industry. According to our CEO, we will add more products and services in the near future. Kaya in the next years to come, makikita po natin yan, hundreds and hundreds of product lines in our back office. Sobra po akong na-amaze at na-in love dito po sa LiveGood. Now, so the man behind the success of LiveGood is no other than our CEO, Ben Glinsky. Now, he has this over 20 years of experience in owning and running some of the most successful companies in nutritional supplements. So kung baga, meron po siyang more than 20 plus experience. And this is the good news. Ben knows how to help people win. I-research na lang po natin yan. Ma-amaze po kayo sa taong ito. Sir Ben, I really salute you. Okay po. And of course, the success of any entity or any business is through leadership. So we have here our Director of Product Development, Dr. Ryan Goodkins, Lisa Goodkins, the wife, Director of Product Education, and of course, ito pong ating Director of Network Marketing, no other than Noder Kasan. So, true leadership creates true success. So, palakpakan naman po natin, yan po ang bumubuo ng corporate team ng LiveGood. Ayan po. So, the mission, bakit po ito ay ipinanganak? So, napakaganda din po, at isa po ito sa hinangaan ko. Kasi, ang hikain po ni LiveGood, the mission of LiveGood is to help people get healthy and stay healthy without having to spend a fortune to do it. And it's time to make a change. Alam niyo po ba, alam kong naniniwala kayo dito sa sinasabi ko na health is the greatest wealth. I've been in the wellness industry for more than 15 years at after my presentation in my former company, lagi pong sinasabi, ang ganda-ganda ng product mo, Miss V, however, hindi namin afford. So dito po sa LiveGood, wala na pong ganon. Pagbabago po ang meron. So bakit nagkaroon ng ganyan? So let's look at this. So yung nakikita niyo po sa screen, this is the famous story of David and Goliath. Si David po, yan po ay inihahalin tulad kay LiveGood. Na ano ba ang ginawa ni David? Pinatay niya po si Goliath. Pak!
Ayan po, no? So sino po itong mga Goliaths na to? These are the price gouging MLM companies. So yan po ang katotohanan po dyan. At ang sabi po ng ating pong Director of Network Marketing, si Noder Kasan, the days of selling highly overpriced product so a few people on top of the compensation plan can get rich are over. So ganun po yun, ano? Kasi ang ginawa po ni Live Good, tinanggal na po niya yung highly overpriced products. I'm gonna give you an example. Halimbawa po ito pong ating pong CBD oil. So sa ibang company, ang presyo po nito, let us say the price of this is $20, okay? Sa ibang company, magta-times 10 po ito or magta-times 20. So magiging 200, 20 magiging 200 to times 10, ano po? So, na-lost na ako doon. So, magta-times 10 po yan or magta-times 20 ang price po ni nitong product na to. So, wala na po yung profit margin kasi dito po sa Live Good, ang ginawa, ibinigay po sa atin at wholesale price, okay? Which is of no profit margin. So I hope you got me. So now, ano naman po ang mga products natin? As I mentioned earlier, we started with nutritional supplements na ito po ay lahat made in USA. Approved po ito na good manufacturing practice. Pag pumasa po tayo dyan, grabe, para po tayong dumaan sa butas ng karayom. At lahat po ng ating po mga products, these are all laboratory tested for its purity and potency. So ganun po yun, ano? And then each product meron po itong mga certificate of analysis. So as you can see on the screen, ayan po yung mga products natin ngayon, and continuously padami ng padami po yan. Okay. So, ngayon next question is paano po ba tayo mag-order ng product? So, simple lamang po, pwede po kayo mag-order as a consumer or as a member. Siyempre, pag consumer, mas mura, pero pag member ka, sobrang mas mura. Ganun po. So, ngayon, our choice is paano ba maging member? Pag tayo po ay nag-join sa Live Good as a member, makakatipid po tayo ng 75% of all the products of Live Good compare, no, to the competitor. So question, saan ka, sa mura or sa mahal? Siyempre dito po tayo sa mas mura. Ngayon, what are the life-changing products of Live Good? Alam nyo po, ito yung mga bagong products natin. We have the collagen peptides, we have the sleep patches, and we have this energy and focus patches. At meron din po kami nitong pang memory enhancer. So wait lamang po tayo. So it's already in the back office of Live Good. Pwede po natin yan mabili. Ngayon, pakita ko lamang po sa inyo. Tingnan nyo lang po sa screen, no? Yung pinakita ko po sa inyong CBD oil, no? Ang presyo po sa Live Good, it's only $18, but this is 750 milligrams. Yung competitor, tingnan nyo po, 89.99, 79.95, na nakatipid po kayo ng 79% or 77%. So ganun po kamura ang Live Good products. So what else? Ito pong ating pong Super Greens, $18 lamang. Ang mga Organifi Athletic Greens, $69.99 and $99.99. 74% up to 81% po ang ating pong matitipid. So it's very, very logical na dito po sa Live Good, once we become a member, we are buying the products at a wholesale price. Na kahit bumili ka lang ng isang piraso, lahat ng produkto na mabibili mo, syempre, wholesale price po yon. Pero if you are smart enough, you better buy less than 10,000 pesos para mas makatipid po tayo sa shipping cost. Okay po. So now, let us continue. So ngayon, what about the price of the member and then the retail price? So meron po din tayo ditong profit. Like for example, ito pong mga multivitamins for men and women. The member's price is $9.95 at ang ating pong retail price is $17.95. So we make a profit, right? So what about coffee? Ganon din po, no? Member's price is $17.95, retail price is $28.95. So ito pong ating plant-based protein, $22 at saka $34 ang retail price. So obviously, we make a profit of almost 50%, ano po, na kung saan mai-enjoy po natin yan by selling the products in the marketplace. Okay, so may negosyo, no? Pwede po tayo mag-retail at ang maganda, not only in the Philippines, but in the entire world. Okay po. So, we become a member. Now,
how to become a member in Live Good. So ganito lamang po, you go to the person who shared this opportunity to you, hingin niyo po ang kanyang sponsors link at magbayad po tayo ng $9.95, okay po, to become a Live Good member, and then you have to buy the products at a wholesale price. Members price po yun. And then stay active, okay, by paying your monthly membership or your monthly subscription. So ganun lamang po yun. Exciting, isn't it? But wait, there's more. Would you like to earn up to $2,000 or more per month? Gusto niyo bang kumita ng extra money? Pupunta na po tayo doon sa second part na kung saan tuturuan po namin kayo either kumita or maging multi-millionaire. So pili po kayo, kumita or maging multi-millionaire. So pag-uusapan na po natin yung isang pinakamakandang opportunity po na pinanganak sa balat ng lupa. Ayan po. So to become a Live Good Affiliates member, okay po, ganito lang yon. We also give you the opportunity to earn bonuses with the most exciting compensation plan in the industry today. Ayan po. So paano naman po maging affiliate member ng Live Good? So same thing, no? Ask mo yung sponsors link, nag-share ng opportunity na to sa'yo. Magbayad po kayo ng one-time pay of $40 as sign-up fee, one time only, isang beses ka lang magbabayad ng $40 at magbabayad ka buwan-buwan ng $9.95 for your membership fees, for your membership dues, for your subscription fee, $9.95 to stay active. Okay, in this, no, you pay a total of $49.95, then makaka-access na po tayo sa membership club. Bakit nga po ulit tayo sasali sa Live Good? Kasi yung mga produkto na bibilhin po natin, makukuha po natin yan at a wholesale price. No profit margin. Okay po? Hindi na po tayo pinagkakitaan ni Live Good sa products. Ayan po. So, ang ginawa dito, bibigyan pa tayo ng 3 digital marketing products. So, ano yon? Once you become an affiliate member of Live Good, magkakaroon po kayo ng personalized back office na meron kang username and password. Everything that is happening in your business, you can check it in your back office. Number 2, meron kang retail site store na pwede mong i-market ang lahat ng product lines ni Live Good in 200 plus countries. Live Good will deliver the product at the doorsteps of your client through the drop shipping system. And number 3, you will own a powerful landing page or yung po yung ating sponsors link na pag sinend mo yan sa mga kaibigan mo, lahat ng sasali po dyan sa back office mo, okay, ay dyan sa landing page mo, connected agad yon sa back office mo. Palakpakan naman po natin si Live Good. Kaya sobrang sulit po ito. More than 100% value for money. One time ka lang magbabayad ng $40 at $9.95 month after month as your membership fees. Okay. And in doing so, you already participate in the pay plan of Live Good. Are you with me? So ngayon, okay. So andito na tayo sa pinaka-exciting part, the compensation plan of Live Good. So I'm gonna explain to you in a quick manner. Ang Live Good po ay may dalawa pong genealogy. Meron tayong Infinite Wide 10th level dip, okay po, na kung saan ito dito sa Infinite Wide 10th level dip, meron kayong kikita tayo dyan ng 5 beses. 5 kaparaanan paano po tayo kumita. We can earn either on a weekly fast start bonus. Diyan po, ibig sabihin, linggo-linggo. Retail commissions, okay po, pag nagbenta po tayo ng mga products. Influencer bonuses, kung ikaw po ay isang influencer. Diamond bonus pool, and then Crown Diamond bonus pool. Ibig sabihin, may profit sharing po dito. And we also have here the first matrix 2x15 10th level dip. Ay, 2x15 level dip. So, meaning to say, binary setup po yan, meron kang left and right, ng auto-fill po ito. So, kumbaga, nalalagyan po yan ng mga auto people, auto spillover. So, kaya, dito po sa first matrix commission, pwede ka pong kumita through matrix commissions at ito naman pong matching bonus. Kaya it is put in the middle dahil pwede kang kumita ng matching bonus on the matrix commissions at kikita ka rin po ng matching bonus on the Infinite Wide 10th level dip. So, ganong klase po ang ating pong kitaan. Ngayon po, that's it, no? Just take a look on this. So, dito po, Infinite Wide po ang 10th level dip. Ayan po. So, ang ating po naman first matrix, 2x15. Ngayon,
Okay, so dito po, ang pag-uusapan po natin among the 7 ways to earn na in-explain ko, we will look only at the 4 bonuses. So the weekly fast start, the matrix commissions, the matching bonuses, and the diamond bonus pool. So 4 lamang po ang ating pong pag-uusapan po dito. Ngayon, unang-una, allow me to share to you ano po yung weekly fast start bonus. Sa pangalan pa lang po na yan, weekly, ibig sabihin linggo-linggo, meron tayong income. So paano po yun nagwo-work? Sa lahat ng tao, ito pong weekly fast start commissions, lahat ng tao na shinare nyo po ang opportunity sa Live Good, shinare mo sa kanila, meron po tayong ma-earn dito na $25 bonus for every referral. And take note, no auto ship, no quota, no volume requirement. Isn't it amazing? Grabe, no? So ano nga uli yun? Parang ang bilis naman ang pangyayari sa lahat ng taong in-enroll mo. Okay po? Meron po kayong $25 ng $25 for every direct na in-enroll nyo. So meaning to say, pag nag-enroll kayo ng 10, pwede kayong mag-earn ng $250. And mind you, you can enroll as many as you can. At ang maganda po dito, ma-earn po natin yan in a weekly basis. So, nag-cut off po kahapon, Friday, 3 o'clock. Sa Thursday, ng midnight, makukuha na po natin ang ating pong weekly fast start bonus. Palakpakan naman po natin si Live Good. So ito pong weekly fast start bonus, allow me to share this to you quickly. May kinalaman po ang ating pong tinatawag na rank. Meron pong ranking promotions dito. So habang umaakyat po ang ating pong ranggo, lumalalim po ang ating uni-level bonuses. So, meron pong unranked first level, ang bronze hanggang second level. Ang silver po is hanggang fourth level. Isipin mo yan, 50%, 10%, 5%, 5%. Sa silver pa lang, total 70% na po yan. Ang bronze, 60%. Ang gold naman, hanggang 6th level, aabot po yan ng 75%. Ang platinum hanggang 8th level, yan po ay aabot ng 78%. At ang diamond naman, up to the 10th level, a total of 80%. So what I am trying to point out, dito po sa weekly fast start bonus, totoo po ang sinabi ni Sir Ben Glinsky that he want to help people win. Kasi 50% to 80% of the total amount na ibinayad po ng mga members, ibinalik po sa mga affiliate member. So palakpakan po natin si Live Good. So for each person, sa lahat ng tao na nag-join po sa Live Good, na nagbayad po ng $49.95, will receive a reward of $25 commissions na babayaran po next week. But wait, there's more. Kasi pag ang rank po natin ay tumataas, hindi lang po tayo sa first level kikita. Kikita pa tayo hanggang sa 10th level. So meaning to say, pag bronze, yung in-enroll mo, meron kang 10%. Pag silver, yung in-enroll mo hanggang 4th level, 10%, 5%, 5%, and so on and so forth. So I hope na naiintindihan po natin ito. So just to give you a quick view, ang bronze po, ang unranked po, wala pa pong nai-enroll, Pag nag-enroll ka ng isa, meron kang $25. Pero pag tayo po ay naging bronze, ayan po, ang bronze po is madali lang. Left and right lang po yan. So 2 tao, at nag-enroll ito, meron ka pa rin pong $5 ng $5. So go with me. Pag tayo naman po ay nag-silver hanggang 4th level, paano maging silver? 20 total team. Marami pong kaparaanan po dyan. Pwede kang nag-enroll ng 20 na tao or nag-enroll ka ng 10 directs na umabot ng 20 ang total team or nakapag-build ka ng 3 bronzes and 3 different legs na umabot po ng 20 team. So ganun lamang po yun. May mga criterions kung saan po kayo dyan papalo at pag yan ay nangyari, up to the 4th level, ikaw po ay silver na. So the same thing also with gold, up to the 6th level, kailangan lang po natin dito umabot ng 100 ang total team. Okay, ayan po, nakikita nyo. Pwedeng 30 directs, okay, na umabot ng 100 team. At ang gold naman, pwedeng 30, 30, 30, 10 in different legs, huwag lalampas sa 30. At pwede naman po, meron kayong 3 silver in 3 different legs na umabot po ng 100. So pag naabot nyo po ang gold, up to the 6th level na po ang ating ma-earn. So the same thing with platinum, up to the 8th level po yan. So just go to the person who presented this to you. So pinakikita ko lamang po sa inyo na ganun lang
lang po mag-rank up sa LiveGood. Dinidiscuss po ito during our goal setting with your uplines or the person you are working with. So sa Platinum, 500 total team po yan. Pwedeng meron kang 100 directs or 150, 150, 150, and 50, or maybe in total team, or meron kang 3 gold in 3 different legs. So ganun lamang po. At para naman tayo ay maging diamond, 2 kaparaanan lamang po yan. Ang diamond, 2,500 total team, pwedeng 500 people each leg. Huwag lang lalampas sa 500, hindi na po bibilangin yun. Pero count pa rin po yun sa inyo. At pwede naman po, meron kang 3 platinum in 3 different legs and 2,500 ang total team. Dito po sa mga ranking promotions, hindi ko na po masyadong dinitalye, no? I just wanna give you an overview kung paano po tayo kumikita sa weekly fast start na kung saan may kinalaman po yung inyong rank. Because the higher the rank is, the deeper the uni level. So kung gusto mong ma-maximize ang opportunity ng kitaan dito sa LiveGood na kahit hindi ka na nag-i-enroll, tuloy-tuloy ka pa rin kumikita as long as turuan mo lang down the line at mag-rank up ka, dito na po tayo magle-leverage. Understood? So now let's go to number 2, which is the matrix commission. Kung si weekly fast start ay linggo-linggo tayo sinisweldohan, si matrix commission is ibinibigay po sa atin on a monthly basis. Na dito may kinalaman kung mabilis ka pong mag-sign up. For every person, no, na nagbabayad po ng 25 cents, ng $9.95, binabalik po sa atin doon ang 25 cents dollar. So paano po tayo mapupunta sa 2x15 matrix commissions? Okay po, ganito lamang po yan. Ikaw yan, bibigyan ka ng business entity. So the moment you enroll 2 people, it will be put in your left and in your right. At kung nag-enroll ka uli, malalagay po yan sa ilalim nila Sam at na Tom. So pwedeng malagay sila sa second level mo. Ganyan lamang po yun, ano? And then turuan mo din ito sila Sam, sila Tom, Joe, Leia, Ben. Yung mga taong nasa ibaba mo, turuan mo lang din silang kumuha ng dala-dalawa. Dala-dalawa or even more, at least, no, sa 2 tao, pwede na pong lumaki ang ating organizations na kung saan, habang yan ay naduduplicate down the line, up to the 12th level, kung ikaw po ay unranked, pwede po kayong kumita. So ngayon, tingnan nyo po ito, no? This is a wide organization na mas mapapabilis po ang ating pong growth kung tayo po ay mag-i-enroll ng kahit 2, turuan mo yung 2, kumuha ng 2. Pero maniwala po kayo sa LiveGood, pwede kang kumita ng kahit hindi ka nag-enroll. Kasi whether you like it or not, kung ikaw ay nadikit dito sa upline mo, yung upline mo nag-enroll kay Ben, ikaw si Tom, ngayon saan mapupunta si Ben? Idi sa ibaba mo. Pero ang mga tawag po dyan is spill waiter. Yung mag-aambang ka lang ng spillover. Pero pwede ka rin naman maging spill maker. Between the spill maker and spill waiter, syempre, hindi natin control kung kailan ka mababatuhan ng tao. Sa ganda ng opportunity ni LiveGood, I don't encourage you to become a spill waiter. You better take action, okay? At hatawin po natin si LiveGood kasi iba po ang opportunity na to na pwede kang kumita or pwede kang maging multimillionaire. Ngayon, tingnan nyo, no? Hanggang 15th level po ito. So, on the 13th level, para sa bronze and silver po yan, sa gold and platinum up to the 14th level, pag ikaw ay nag-diamond, kikita ka pa rin hanggang doon sa 15th level. Are you learning so far? Ngayon, tingnan nyo po itong mabuti. So, ganyan po napupuno ang matrix, no? So, ibig sabihin, ito yung mga tao na in-enroll ng upline mo, okay? Na in-enroll mo at in-enroll mo. So, this is totally a perfect teamwork, okay? The teamwork that really works. And for me, I do encourage everyone to at least get a people of minimum of 2 para at least umarangkada po yan. So as I explain, ano, maiintindihan po natin to. Take a look on this. So dito po, hello, level 1 up to level 15, halimbawa po sa level 1, kumuha po kayo ng 2 tao. 2 tao po ang in-enroll mo, no? Magkano kita mo dyan? 25 cents, no? Pag nagbayad sila ng 9.95, may 50 cents ka na. Sa level 2, pag na-duplicate po yan, naging 4, meron ka ng $1.
So, yung 8 tao on the 13th level, kasi fini-fill up niya per layer, no? So, 25 cents, may $2 ka na. So, habang palalim ng palalim po, palaki ng palaki po yan. Tingnan niyo po yun. So, ito po yung perfect duplication. And this is the reason behind bakit po ako na-attract sa network marketing. So, na kung saan, we observe the power of duplication, the power of leverage, that if you are going to teach, no, tuturuan po natin itong dalawa, na kumuha ng dalawa, ng dalawa, ng dalawa, ng dalawa, nagmo-multiply po sila. So 2 becomes 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256, 512, 1024, 2048, 4096 sa 12 level. Ngayon, kung ang mind setting po natin, sa unang linggo mo, kumuha ka na ng dalawa, at yung dalawang to, tinuruan mong kumuha ng dalawa, sa pangalawang linggo, 4 na kayo. Sa pangatlong linggo, 8 na kayo. Nasusundan niyo po ako? So habang patagal ng patagal po yan, in the 12 weeks, aabot na po tayo ng 8,000 people na pwede na po tayong kumita dito ng $2,047 month after month after month. Hello, is exciting, isn't it? Ngayon, pag itong na-duplicate po tayo, no? Na-duplicate po tayo ng dala-dalawa. Kahit dala-dalawa lang. Pero may mga tao pong kumukuha ng 10, 100. 1,000. Mayroon pong ganun, ano? Na pag yan ay tuloy-tuloy po naduduplicate down the line, so 8,192, 25 cents po ang kikitain natin, a total of 4,095 po yan, dollars. At pag nag-platinum gold naman tayo, magiging 8,191 po yan. At pag nag-diamond naman po tayo, total of 60 plus thousand people, ang total matrix income natin ay $16,383.5. Grabe po itong matrix commission. Babayaran po tayo up to the 15th level, depende po sa rank mo. Pag unrank ka, 12th level. Pag bronze and silver ka, 13th level. Pag platinum and gold, 14th level, diamond up to the 15th level. So I hope you understand. At dito po sa Soaring Eagles International, ang itinuturo po namin na mantra or doktrina, no, na we need to duplicate because everything duplicates. Good duplicates, bad duplicates, right duplicates, wrong duplicates. So, basahin po natin po itong lahat. Go for bronze in your first week, pass it on, and maximize the matrix. So, yan po ang ating pong doktrina. So, ibig sabihin, kahit kumuha ka lang ng dalawa sa unang linggo mo, turuan mo na kumuha din ng dalawa. Grabe, puno agad ang matrix. At naniniwala po ako, lahat po tayo may kakayahan na kumuha po tayo ng 2 tao. Kasi grabe naman yun, pag wala tayong na-enroll na 2 tao, bakit walang taong 2 man lang na maniwala sa'yo? 'Di ba? Sa atin. Malaking question mark po yun. Ngayon, kung makikita lang po natin ng mabuti, ang bigger picture ng Live Good, hindi po kayo mapapakali at talagang isi-share nyo po talaga ito. Again and again, go for bronze in your first week. Pass it on, duplicate, ibulong nyo sa baba, and maximize the matrix. Ayan po. So, tingnan uli nga natin ito. Passing lamang po per week, no? Kung halimbawa sa unang linggo, kumuha ka ng 2, meron ka ng 50 cents. Second week, ayan. Third week, fourth week, nagdodoble na nagdodoble. Okay, 10th week, 1,024. Sa 12th week, 4,096, $2,047 po ang ating pong income. Na kung saan, every time na nagra-rank up po tayo, nagdodoble po yan. So, sa loob lamang ng 15 weeks, wala pa pong 4 na buwan, pwedeng mapuno na po ang ating pong matrix. Wow! So, matrix commission, again and again, binabayaran po tayo ng monthly. Sa binabayad po nating 9.95, bawat isa sa atin, binabalik po ang 25 cents na kung saan lahat ng tao na nakaposition po doon sa 2x15 matrix natin, lahat yan ay babayaran tayo, depende na ngayon sa ranggo natin. So, unlocking a new rank will double your earning potential. Kaya ang sikreto po dito, kung titingnan nyo, nagdodoble-doble po yan, mag-rank up po tayo to bank up para mas lumaki po ang ating pong income. Okay, so para maging happy subscriber po tayo, para doon sa mga ayaw pong mag-enroll, patience is the virtue. Antay po tayo ng 2 years, 3 years, 5 years, no? Pero wala pong angal, no? Kasi hindi po natin alam kung kailan tayo mababatuhan at kung sino at anong klaseng tao ang na-spill over sa'yo. Ako po, hindi pa po ako nakatikim ng spill over, pero ako po ang gumawa ng spill over sa downline ko na ngayon po ay lumaki ng lumaki ng lumaki na.
Okay po. So that's it, no? So by the way, if you pay annual, makakatipid po kayo ng 2 months na subscription. So we have to think long term in Live Good para doon sa mga happy subscriber na gusto lamang po maging spill waiter. Again and again, I don't encourage to become spill waiter kasi dito sa Live Good, kung ikaw po ay naging proactive at hindi ka nag-procrastinate, yung opportunity, pwede kang maging multi-millionaire. Ayan po. Pwede po talaga mabago ang ating pong buhay. Yung 1 and 2, hindi po ako dyan pinatulog. Pero dito po sa matching bonus, okay, with 5 generation deep, grabe po ito. Dito po ako hindi nakatulog. Kasi sa lahat po ng mga dinerect mo, lahat ng in-enroll mo, 50% ng income nila sa Matrix, aakyat po yan sa'yo. Hello? Lahat ng taong in-enroll mo, lahat ng Matrix commissions nila, aakyat po yan sa'yo. Example, no? Ito po si Lisa, kumita po siya ng $300, may 150 ka. Si Sam, kumita ng 120, kalahati sa'yo. Si Joe, $400, kalahati sa'yo. Si Leia, 220, 110, kalahati sa'yo. So lahat ng dinirect mo, kung mas marami kang dinirect, mas maraming matching bonus, Matrix commissions, mas marami ka pong matching bonus. But wait, there's more. At tatandaan po natin, infinite po ito. Anong ibig sabihin ng infinite wide? You can enroll as many as you can. Ngayon, ang nakakatuwa po, lahat ng tao na nasa ibaba mo, meron pa rin tayong tinatawag na first generation up to the 5th generation 5 generation deep. So sa lahat ng direct mo, 50% ka. Sa silver, first generation and second generation, meron kang 10%, 10%. Sa gold naman po, meron ka po diyang 5%, 5% up to the 3rd generation. At sa platinum, 4th generation, 5%. Sa diamond, meron po kayong 3% up to the 5th generation. Grabe, ang laki-laki po nito. Ito po ang pinaka main dish po ng pay plan ni Live Good. Yung ating inexplain kanina na weekly fast start at matrix commissions, ang tawag ko po doon, appetizer lang. Ang pinaka main course or main dish ng pay plan ni Live Good, andito po talaga sa matching bonus. Kaya aralin po natin itong mabuti kasi pag naintindihan nyo po talaga yung opportunity na Live Good, I know for sure na hindi po kayo makakatulog. At pag hindi kayo nakatulog, welcome to the club. Ibig sabihin, naintindihan nyo po ng mahusay si Live Good. Are you with me? So sa personal direct, example lamang po, meron kayong 10 direct, kumita sila ng $100, kalahati sa'yo yon. Sa mga silver mo naman, meron kang 10 silver, okay, ang team nila 100, 10% sa'yo, edi may $10 ka. Kung 100 sila, edi meron kang $1,000. Just as simple as that. So, okay, hindi ko na po ito masyadong palalawakin. Basta, I gonna give you a hint, no? Ang matrix commissions mo, let us say, 1,000, pwede mo yang mag times 2, times 3, times 4, times 5, times 10, or times even higher, times 10. Nakuha nyo? Depende na ngayon sa dami ng dinirect mo at sa dami ng leader na meron ka sa organizations mo. Okay, so gagalingan at gagalingan po talaga natin. Ngayon, I gonna give you an example kasi this is really a perfect family business. Kung sa tingin mo, tatrabahuin mo to, I do encourage you, you go for landed bronze. Isama mo ang nanay at tatay mo or kapamilya mo kasi pag trinay nyo po, ito pong landed bronze lang just to give you an example. So, kikita po kayo dito ng a total of magkano? Kikita po kayo ng total of $10,000 plus or more than $500,000. Yan ang potential income na pwedeng mangyari, kitain ng bawat isa. Pag tayo po ay nag-landed bronze at napuno po ang matrix, the potential income, no? Pag sinabi pong potential, pag napuno na ang matrix, yung probability na pwede po nating ma-earn is nasa 573,000 pesos. Grabe, no? So kung tatrabahuin lang po natin ito ng tama, gagawin po natin ng tama ang negosyo, okay po, yan po ang nag-aantay sa atin na opportunity sa maiksing panahon. Gawin natin ng tama, tapusin po natin siya ng tama. Ganun po yun, ano? So now, Live Good Diamond Pool. Patapos na po ako, no? So, ito naman po yung 2% na income ni Live Good sa buong mundo na paghahati-hatian po ng lahat ng mga qualified diamond rank members ni Live Good. Malaki-laki din po ito. So, pwede po kayong kumita dyan ng
mga $6,000, $4,000. Isipin nyo yun. Kung buwan-buwan, meron po kayong ganyan. So, masarap pong maging diamond. Okay po? So, now, dito po, paano po tayo mag-start? Mag-fill up ka na po, mag-pre-enroll ka na. Kasi pag nauna po kayo nag-pre-enroll, okay po, mas mauna po kayong lalapag po sa ating pong matrix. Ayan po, nauna si Leia nag-pre-enroll, Sunday pa lang, siya yung nauna. Sumunod naman si Ara. Sumunod naman si Sam at sumunod si Tina. So kung papansinin mo, kahit naaga kang nagbayad, kung ikaw naman ay mas matagal kang nag-pre-enroll, mas mahuhuli ka pa rin mailalagay sa matrix. So ano ang mensaheng gusto ko pong sabihin sa inyo ngayon? Mag-pre-enroll ka na agad, huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa, antayin mo ang Friday kasi pwede kang mag-lock-in ng Friday, okay po, 3 o'clock in the Philippine time, at doon, kasama ka sa cut-off, malalagay ka na po sa matrix. Pero kung gusto mong humataw at mag-share na agad ng opportunity, i-activate mo na yan para magkaroon ka na ng landing page at i-share mo na yan sa mga kakilala mo. Are you with me? So ganun lamang po yun, ano? So signing up, okay, reserves a free temporary positions. Wala muna kayong bayad dyan. Just make sure to lock in your position before Friday cut-off. Ayan po, no? May time pa kayong pag-isipan. So ngayon si Live Good, alam nyo, anong good news? Ngayon, ikaw na nakikinig ka ngayon, pag sumali ka sa amin, ang tawag sa'yo, Pioneer. Kasi ang projection ni Live Good, 600 to 1 million po ang magiging member niya sa loob ng 1 taon. Ngayon po ay September, nasa 700,000 plus members na po kami worldwide. At andito pa lang po tayo sa pinaka-tip of the iceberg. The next big thing will happen pa lang in pwede po tayo magkaroon ng 100 million to 1 billion members over the next year onwards. So, sasali ba kayo sa amin or sasali na? Okay po. So, isipin mo, we are open in 200 plus countries. Andito pa lang po tayo, tip of the iceberg. So, amazing po ang Live Good opportunity. So para maipakita ko po sa inyo yung mga successful po nating diamonds and crown diamonds, we have here yung kauna-unahang crown diamond sa buong mundo, si Tim Miller. At sumunod na crown diamond sa buong mundo, ang ating pong upline, si upline Fernan Santiago, the 001 in Philippines, no? Kauna-unahang nag-diamond. At ang upline niya po si upline Jessie Garcia in USA na naunahang pang mag-crown diamond ng ating pong upline. So of course, yours truly, and we have here Noel Caparoso, at meron pa po tayong hindi na isama dito, Diamonds in Soaring Eagles International. We have Diamond Ray Tabay and Diamond Charlene Caparoso, my personal direct. At padami na padami po ang mga diamonds sa Pilipinas at sa team na meron po tayo. As of to date, ang diamonds po in the Philippines ay nasa 12. Palakpakan naman po natin ang Live Good. So we're really sprouting like mushrooms. Okay po, kaya kayo, sali na po kayo. So patapos na po ako. There are top 4 reasons why you are going to join us. We just launched officially, globally. Bago lamang po, wala pa po tayong 1 taon. And we are offering to you this high quality and very affordable health products na kung saan magpapaka-healthy tayo. Health is wealth. Tatandaan nyo po yan, mga kababayan. And number 3, marketing system, tools and training. Isipin mo, tuturuan ka na wala ka nang babayaran kasi plug-in ka lang po sa system. And number 4, a simple, powerful, and lucrative compensation plan. Sa 4 na pinaliwanag ko po sa inyong mabuti, hindi pa kasama yung 3, petmalo na po yun. Okay po? So ngayon, may tanong po ako sa inyo. Sa maiksing presentation na i-share ko po sa inyo, are you A, B, or C? A po, anong ibig sabihin nun? You want to become an affiliate member, bayad ka po ng $49.95. Sa peso, nasa 2,900 to 3,000 pesos po yan ngayon. I want to become a member, bayad po kayo ng $9.95, 580 to 600 pesos, or you just want to become a retail customer. Your answer is within you. Okay po. So now, go back to the persons na nag-invite po sa inyo. Join na po kayo sa Live Good. Huwag na po kayo magpatumpik-tumpik pa. Okay po? Kasi ito po yung hottest online business opportunity that is sweeping the entire planet. Okay po. Huwag po kayong paiiwan. At masumama na po kayo sa amin. Magpaka-healthy po tayo at magpakayaman po tayo dito po sa Live Good. Ayan po. So, ano nga uli yun?
Ako po, nagpapasalamat po ako na sumali po ako sa LiveGood. Minuto lang nung nakita ko po yung landing page. And by the way, isa po akong accountant by profession. Naging network marketer po ako ng 15 years. At talaga naman po, ako po isang hikahos na nanay, a single mom of 5 children. Pero dahil po sa network marketing, binago niya ang buhay ko. At dito po sa LiveGood, mas pinadali na mapapasana all ka talaga kasi ito po yung opportunity na tinanggal ang lahat ng pahirap. So, disclaimer lang po tayo, no? The informations contained herein has been provided as an information service only, not a financial or medical advice. The accuracy or completeness of the information is not warranted and is only as reliable as the sources from which it was obtained. Also note that the delivery courier fees, hindi po kasama yan to the product pricing and monthly subscription of 9.95 is a major requirement to remain active member in LiveGood. Okay po? So thank you for listening. Okay, sa napakagandang opportunity na present ko po sa inyo ngayon, what are you going to do? You focus on working on yourself and you will attract a few of who you become. As I mentioned earlier, before I start, LiveGood is an extraordinary opportunity na ang gagawin lamang po natin, gawin po natin ang sarili natin na maging extraordinary, okay, by focusing on working on ourselves and we will attract of who we become. So with that, thank you so much and God bless everyone. See you at the top. Bye. Thank you.